Siguro po more or less mga 20 years na akong sa paggawa ng alahas. Proseso na tatlong stage yun eh. Tutunawin siya, imo-mold siya, and then pagka-plancha na siya, saka kinokorte ng platero. After no na mabuo na yung alahas, dadali naman sa ismerin para kuminis at kumintab. After itutubog na namin yun, ang tawag namin doon plating naman. Nilalagyan namin ng bato yun. Ang tawag naman namin doon yung stone setting. After na malagay ng bato, tubog na siya, yun ang pinaka-finished product. Binata pa naman ako, may shop na kasi ako. Pero maliit pa lang yun. Kuha ko ng gawa sa labas, tapos yun si Leia, papagawa sa akin. Doon ako nag-start. Kaya nga kami nagkakilala na dahil nagpapagawa siya sa akin ng alahas eh. Hanggang sa ang asawa ko nga, kinasal kami noong December 10, 1988. Surviving kami noon eh. Nag-aano kami, yung talagang nag-iipon. Kasi pagka ginto ang pag-uusapan, malaking kapital kailangan eh. Nag-umpisa kami sa maliit lang na kapital. Talagang sikap lang. Nung kami mag-asawa kasi ni Leia, nasa 30s na. Kaya nung kinasal kami, gusto namin magkaanak agad. Sabi ng aking asawa, kung nagbubuo kami ng isang pamilya, pagka nagkaanak tayo, kailangan na maitaguyod natin na maayos ang ating mga anak, mapag-aral. Kaya lalo kami nagdoble sikap eh. Nilapit namin siya sa Diyos na bigyan kami ng anak. May oras kami ng paglapit sa Kanya na ginagawa namin. Dire-diretso yun na pagpapanatat. Nasa labas kami, humahanap kami ng mga customer. Hindi man kami nabigo kasi nga ang daming mga order namin, kami halos tumatanggi. Yung iba, mga talagang may tindahan na yung dinidisplay nila sa tindahan, kami gumagawa, kami may nagmamanufacture. Nagkaroon siya ng maraming mga kakilala niya na nagpagawa na sa kanya. Hanggang sa sipag niya kasi maghanap ng mga order. Tapos, pag nakakuha siya ng maraming order, kumuha na kami ng maraming gumagawa noon. Hindi na lang ako. Marami na kami naging gumagawa. Excited kami na magkaroon kami ng isang mabuong pamilya at maitaguyod namin na mabuti. At yung magiging supling namin, maisama namin sa pagdilingkod. Yun ang nasa isip namin noon. Nung panahon na yon, ang lakas ng jewelry. Tapos tumaas yung metal, yung gold. Humina yung order. Tapos yung mga jewelry na iba, yung Bangkok, napunta lahat sa atin, tambak. Natalo yung manufacturer ng local. Nag-isip kami kung ano ang dapat pa namin. Nag-pawn shop kami. Ayun, sumunod na yon, following year na yon, nabuntis na siya at tuwan-tuwa nga siya, lalaki. Kaya agad naming pinasalamatan na yung aming panalangin, dininig niya na ibigkaloob sa amin yung first baby namin. Kahit na kami
nakatutok sa trabaho, kumitungkulin kami. Talagang kung ano yung ginagawa namin, continuous pa rin yun. Anong malapit na siyang mga anak, nagpunta kami sa pabelya. Naghihintay na nga kami ng panganganak niya. Ang ginawa ni doktora, kung nakikita niya ako yung pagod, pinapahinga muna niya ako. Pinauwi muna ako at pinagpahinga. Yung kinabukasan, tinawagan ako para bumalik sa pabelya. Yun nga, sabi ko, kinumusta ko si Leia, okay naman daw. Kaya lang, nung tanungin ko yung anak ko, kung nasaan na, para gusto ko siyempre makita, excited ako eh. Hindi sumasagot yung doktora. Sabi ko, bakit ka ako? May nangyari ba? Sinabi niya sa akin na hindi nga doon nabuhay yung bata. Yung lungs niya mahina. 3 minutes lang daw nabuhay. Nung nangyari yon, inalapit ko sa Diyos na tulungan kami, gabayan kami kung ano dapat namin gawin. Ang Diyos Anya ang ating kublihan. Ang Diyos Anya ang ating kalakasan. Ang Diyos Anya ang tulong na laging malapit Anya sa panahon ng matitinding ligalig. Yan sana ang dapat nating maging prinsipyo. Anuman ang ating masagupa, tandaan natin, meron tayong Diyos. At ang Diyos natin, totoo. Kaya hindi dapat manghina ang isang kapatid pagka mayroong pagsubok. Hindi dapat mawala ng pag-asa ang isang iglesia ni Kristo kung mayroong kaligaligan. Ano man ang mabigat na suliranin na ating nasasagupa, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa sapagkat totoo ang sinasabi ng Biblia, ang ating Panginoong Diyos ang siyang tutulong sa atin. Siyang hindi magpapabaya sa bawat isa sa atin. Si Leia naman noon, nakahiga kasi bagong cesarean. Pinuntahan ko siya. Tapos tinatanong niya sa akin, kumusta yung bata, nasa na anak ko, ba't di ko nakikita? Hindi ako makasagot. Siguro mga 3 days pa bago ko nasabi. Ngayon, yung nailibing na yung bata, sinabi ko na sa kanya, iuwi ko na siya. Hindi nakasurvive yung bata. Excited siya. Pinagpanata namin yon, talagang hinanda namin, mga gamit. Tapos bigla nagkaganon. Iyak siya na iyak. Hinayaan ko lang. Acceptance na kailangan natin. Basta tuloy lang natin. Hindi talagang mga pagsubok lang yan na hindi naman po pwede natin na pagkatapos ng pagsubok, tigil na tayo. Kaya nga nung nangyayari sa amin, yung tuloy lang. Hindi namin iniisip yung abigo ang ganun. Tuloy-tuloy pa rin. Panata, tupad. Hindi ko iwibito sa tungkulin. Nasa isip namin talaga, hindi pa siguro panahon. At meron siyang plano ng pagkakataon na ibibigay niya at ibibigay sa amin yung hinihiling namin. Noong nasundan, kaya lang, hindi naman natuloy din kasi parang hindi nabuo. Naraspa siya. Noong sinabi sa akin ni Leia na buntis uli siya, siyempre may kahalong kaba kasi nagkaroon nga kami ng experience na namatayan kami ng 2 anak eh. O dapat lalo tayo kung magpursige na nalangin sa Diyos at ipagkaloob na sa amin yung dinadala niya. Sabi ko, sana naman ibigay na sa atin to.
Yan ang paninindigan ng mga tao ng Diyos. Mga lingkod niyang nasa kanyang tunay na bayan. Dumarating anya sa kanilang mga ligalig. Anong kanilang ginagawa? Tumatangis anya ako sa iyo. Sa Diyos sila lumalapit. Sa Diyos sila humihingi ng tulong. Bakit ganon ang kanilang ginagawa? Sapagkat ang kanilang paninindigan, sasagutin sila ng Panginoong Diyos. Di ba totoo yun, mga kapatid? Kaya tayo tinuturuang magpanata. Kaya hindi katakatakan na maraming iglesia ni Kristo ngayon. Lalo na't pagka napakabigat ng kanilang problema, anong kanilang ginagawa? Nagpupunta sa kapilya. Kahit hindi araw at oras ng pagsamba. Ano dahilan? Dito isasagawa ang pananalangin sa Diyos. Dito isinasagawa ang kanilang mga pagpapanata sa ating Panginoong Diyos. Ano dahilan at ginagawa nila yan? Yan ang ginawa ng mga unang hinirang. At garantisado, pagkain ang ginawa rin ng bawat isa sa atin, nakatitiyak tayo, diringgin tayo ng ating Panginoong Diyos. At ililigtas niya tayo sa anumang suliranin natin. Mahal kayo ng Diyos, mga kapatid. Pagka kayo tumawag sa Kanya, dinirinig niya ang inyong mga panawagan. Kaya huwag kayong mangingimi na lumapit sa Kanya, lalo na sa panahon ng ating pangangailangan. At huwag niyong iiwan ang inyong ginagawang paglilingkod sa Kanya, lalo ng ating mga pagsampa sa Kanya, sapagkat dito unang diringgin ng Diyos ang ating mga panalangin para tayo tulungan at malampasan natin ang lahat ng uri ng kaligaligan na maaaring masagupa natin sa ating buhay. Yun pa rin, humihiling kami na sana masundan, ay naman naipagkaloob naman sa amin. At tuwan-tuwa nga kami noong ipinanganak si Jewel. Pinanganak si Jewel noong June 12, 1991. Ay masaya ako bilang natupad yung aking hinihiling sa Diyos na mabigyan kami ng anak. Noon ngang ipinanganak si Jewel, lalo kaming nagsikap at nangako sa Ama na hindi kami bibitaw sa paglilingkod. Inang naging dahilan para kami maglalong magsikap ng aming buhay. Noong 3 years old si Jewel, meron kaming pwesto sa Commonwealth. Ang building na yan tawag 5-star. Nag-invest kami ng lahat ng aming resources ginawa para may tayo yung building. Pawn shop siya. Pwestong yun. Meron din kaprasong parang gawaan din ng alahas, jewelry store, ganun. Pero magkakombine. At nyo na itatayo na nga, nasunog. Naku, hindi namin maintindihan kung ano gagawin namin. Kasi alam namin, ang resources namin, nandun lahat. Yung investment namin, mga ibang property namin. Talagang lumapit kami sa Ama. Hindi namin kaya. Ubus kami. Lahat na ibinigay niya sa amin, talagang naubos. Ang ginawa namin, hindi kami nawalan ng pag-asa noon. Sabi ni Lea, magpanata tayo. Ang pakikinggan ng Diyos, yung lingkod niyang ano raw, matuwid. Kaya yan ang lagi nating maging katangian, mga kapatid. Hindi kami ang may sabi niyan sa inyo. Kung kami lang ang may sabi niyan, huwag niyo nang pansinin. Ang ginagawa natin, yung ipinapahayag natin dito, saan galing? Sa Biblia. Yan ay galing mismo sa ating Panginoong Diyos. Kaya ang sinasabi sa atin ng Diyos, gusto mo, pagka ikaw ay humingi ng tulong, ay pakinggan kita, kinakailangang matwid ka. Sana mahikayat namin kayo, mga kapatid, ibuhay nating lubos ang ating pagkaiglesia ni Kristo. Huwag nating bitawan itong kahalalan nating ito, anuman ang ating masagupa. Ano man ang dumarating sa ating buhay, pagyamanin natin yung mga aral ng Diyos na itinuro sa atin. Yun ang ating sundin. Para nang sa ganun, pagka tayo tumawag sa Diyos, lumapit sa Kanya at humingi ng tulong, maranasan natin ang tulong niya, ang pagliligtas niya.
na kailangan natin sa ating buhay. Ang daming panahong buwan na pinagpanata namin yun. Hanggang sa talagang pagkadinilig ka na ama. Kakayanin. Naitayo namin yung property. Kaya yung investment namin na napakahirap na kunin, nabayaran namin lahat yun. Dinoble pa naman ang balik. Yung dating simpleng building na nasunog, ngayon konkreto, ang dami pang tenant at may mga supermarket pa sa loob. Eh kung isipin namin, kaya ba namin yun? Pero sa pamagitan nga ng panata, wala talaga imposible. Nung nalaman ko na masusundan si Jewel, siyempre saya magkakaroon ng kapatid ang si Jewel. At lalaki pa, lalo kaming nagkaroon ng inspirasyon sa mga bata na maitaguyod sila. Ang pinagdaanan namin ay daming problema, daming struggle. Kung hindi kami umasa sa magagawa ng Diyos, baka siguro wala na kami. Napatunayan namin sa aming buhay yun na ano man ang mangyari, basta't magtiwala lang sa Ama, ibibigay sa'yo. Ako po ay 64 na taong gulang na ngayon. Siguro mga 1990 ganun, nung lumusong ako sa pagkadiakono. At ang aking asawa, nasa finance po siya. Time management lang ginawa namin. Pagka may tupad talaga kami, talaga ina-adjust namin yung oras. Kaya hindi namin pinababayaan ang tungkulin. Tuloy-tuloy pa rin at tumutupad kami. Nung si Jewel lumaki na, talagang siya mismo ang, Mami, Daddy, maguguro ako. Si Ivan, ngayon, Pangulo ng Lupon sa pananalapi, yung anak kong lalaki. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos sa mga biyaya na pinagkaloob niya. Yun ang pinakamasarap kasi na makita na ang mga anak mo na itaguyod mo ng maayos, kasama yung kanilang mga tungkulin. Napakasarap yun sa amin. Nagulat nga ako noong habang nakikinig ako sa teksto ni Ka Eduardo, yung mga sinabi niya lahat na pagdaanan namin. Yung para ka akong nabalik yung aking nag-i-story sa buhay. Nagpapasalamat kami na nakadalaw si Ka Eduardo Manalo sa lokal. Naalala niya ang akal, lalo pagdating ito sa kanyang 88 anibersaryo. Napakalaking biyaya sa lokal noon, lalo na sa mga kapatid.